Good morning guys, another great morning. Bale, pupunta ko ngayon sila madam. At nandun na rin si Boss Lars. Maagang dumating yung in-order naming yero. So, nakapagkabit sila kahapon ng gutter guys. Ngayon, sana matapos nila yung pagkakabit ng iba pang gutter, flushing, tsaka yero. Dahil kagabi umulan. So, punta tayo ngayon doon guys. Bale, yan nga pala yung diniliver nila na yero. Long span, kulay green. Tapos ito yung specialized na flashing. Ganda yung style nya guys. Tapos nandun sila nagkakabit. Bali ang haba nitong isa is 9 meters. Tapos yung pangharap nasa 4.5. Ito yung 24 cuts na reach roll. Medyo may kalaparan guys. Then dito sa taas guys, itignan ko yung truss kung ano pa yung mga i-retouch or i-weld. Pero okay naman na. Tapos sila boss andun. Kakabit nung baso-baso guys para yung pinagbubugtungan ng downspout. Tapos isusunod na nila yung yero dito para yung part na yan okay na, magkakaroon na ng roofing. Hintay ko lang sila na matapos nila yon, then isusunod na yung pagro-roofing dito. Kakagat na sila ng yero. Sakto lang kaya doon boss sa may ridge roll niya? Sakto lang kaya doon? Bali dyan yung alignment niyan no? Marami-raming text crew yan, boss. Huwag mo papakan yung gitna, boss, para hindi matupi. Sa may ano lang din, parang may uyupi yan eh. Malakas yata masyado yung barena. Masyado malakas. Mga ilan pa yung sobra dyan boss? Ilan pa yung sobra doon? Tatabasan pa? Liliko mo pa yung dulo nun? Liliko mo pa? Lang. May ulong pa no, kanina. Para hindi lang pumasok yung ano kapag malakas yung hangin. Tubig. Dalawang yero. Haba-haba yan guys, nasa ilang metro yan. Kung mas marami lang sanang gagawa at mag-aakyat, mas mabilis. Pero pag ganyan 0.4 kasi mas madaling ma-upi yan eh. Kaya dapat laging aapak lang sa may parlina.
Check nyo yung ano ba sa kung babae lalaki. Diba isa lang naman yung pattern niyan eh. Hindi sinasagad yan kasi pag sinagad mo yung pagbabaray na dyan, nilikuin niya yung ano, pipipiin yung yero. Kaya naman maghapon to, boss, no? Hindi to. Isa harap, malalagyan. Ha? Ipipin ko para pag bukas sa lahat ng araw. Kaya siguro yan, mabubungan. Tatagal lang naman sa pag-screw eh. Di ba? Okay naman? Natutuwa naman? Pangatlo na, pangatlo. Ang pangatlong yero, guys. At sobrang init na. Manipis yung yero kaya medyo nayuyupi. 0.4 kung 0.5 siya, 0.6 yan mas magandang ilagay kasi mas matigas. Ito muna ako school, guys, sunduin ko si madam at magla lunch break na. Yan lang talaga nagiging problema kapag nag-i-yero. Ito, yung weather. Mamaya ulan na to. Tapos, medyo mainit din. Babalik pa daw bukas, sabi ni Busters. Kahit kalahating araw pa daw. Agahan nyo ako para kahit alas-alas na. Hindi niya kaya. Nalilito na nga kanina. Bakit? Ha? Bakit? Tataranta siya siguro ka na ano. Magkabit. Bakit? Wala lang. Tataranta. Mainit eh. Mainit sa taas. Nandun ako sa taas kanina eh. Kinitin mo. Ano kayo pinaluto? May gata yata yung niluto lunch na. Laing. Kung hindi laing, ginataang gulay. Sarap. Nakita ko eh, nilalagyan ng gata yung kaldero kanina. Sarap. Lunch muna pagdating doon. Tumama yung puno, guys, sa gutter. Kaya pinapaputol ni Busters. Thank you.
Ito na yung view sa loob. Init sa taas kaya bumaba muna ako. Nakakabit na dito sa part na to. Bale, doon na lang sa nilalagyan ng gutter nila Boss Lars para pa sakali may latag din yung ibang yaro, guys. At binibilisan niya na. Magkakabit pa siya ng flashing bukas dito sa kitchen. Tapos napansin ko nga pala itong truss na ipunan ng ano ng mga semento halo. Papatanggal na lang yan kasi baka mahulog eh, kaya matamaan. At least kahit paano malinong na. Tapos ang susunod naman, guys, ano, papasinsil ko yung mga lalagyan ng mga switch ng ilaw tsaka mga outlet para mabuhusan na rin tong part na to. Ayan. Diba kasi natatamper tsaka wala pa yung linya ng kuryente kaya hindi pa nabubuhusan. Wala pa rin dito sa may toilet namin. Wala pa yung mga stub out dyan. Bali yan ang mga susunod na gagawin. Dami pa. Marami-rami pa. Pagkatapos nun, palitada, bintana, hanggang saan abutin ng budget. Kung mapapansin nyo, guys, walang insulation tong nilagay namin para sa yaro. Kasi additional na naman na gastusin yun eh. Nasa 1/8 din yung isang roll ng 5mm na insulation foam. Kaya ganito muna. Since di pa naman siya magkakaroon ng kisam eh. Ano na lang. Di na namin pinalagyan. Kasi baka may mga makapasok na mga ibon. Pasirain lang din. Tsaka babahayan nila. Kapag may insulation foam. Yan. Lalagyan din naman ng kisam later on to yung loob. Pati sa labas. Nandito nga pala sa side na to ng yero may sumobra na mga 8 inches sa fascia board, so tatabasin yan bukas kasi kakasay yung flashing dyan. Kapag hindi natabas, malamang sasagi yung flashing dyan. Natapos lang nila kalahati ngayon, guys. Yung sa harap is bukas pupuntahan, sabi ni Boss Lars. Tapos tutuloy niya na yung flashing para dito kahit hanggang 3 o'clock daw para kahit pa paano may matapos bukas. Tatapusin niya na rin to yung yero dito sa harap. Alam naman na ng mga kasama niya eh, naituro niya na kung paano ikabit, so bibilis na bukas. Dito na ako sa shop, guys. Kahatid ko na si Boss Lars sa kanila. Kape-kape muna dahil mapapatrabaho na naman ngayong gabi. Kita nyo yung update ngayon sa bahay nila, madam. Yun, yung roofing. Bale, isa-isahin namin yun eh. Unti-unti namin yung paggawa. Kasi hindi rin naman ganun kalakihan yung budget sa bahay. Ang importante doon, mga palitadahan, masahigan, tsaka malagyan ng bintana. Tapos yung kusina sa loob, then yung CR. Para kahit pa paano makalipat din doon at magamit habang in-improve. Tapos, balita nga pala doon sa pinapadesign, guys. Approve na yung plano. Ito yung perspective niya.
Yan. Approved na siya. Bale, ito yung na-revise na pinagawa nung may-ari. Sa ito. Yung park dito, guys. May bubong. Inalis yung bubong dito. Nilagyan ng terrace. So, ang gagawin ko na lang ngayon is gawin yung documents niya for building permit. Like yung estimate. Tsaka yung structural design. Marami-rami pang gagawin dito, guys. Hindi to basta-basta kasi dalawang palapag eh. Kaya kailangan pag-aralan pa mabuti yung structural niya, yung size ng mga bakal at poste. So hanggang dito muna, guys. Kailangan magtrabaho. Salamat sa pagsama ngayong araw.